kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod yun, ito dahil nga programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rod, ti pakasalitaan iti kalman laeng ni Eva nga Napoluan. Angkel. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tayo dumawat hakti kwarta kapag pletek pag meriendak ken pangaldaw ko nga mapanagbasa kininanang. Ewan tiwited ko anak ko awan la pulos awan pulos ni sentabo awan. Hindi ko kinitatang mo nga napanagtrabaho pinagplete na. Kada nga ti pag usara nga pa nagbasa nang. Nesesed lang ko bang ordin no sa anak-anak enroll na tapno awan ta ko na pagbasaan. Laglag pa nyo Terger High School pa Terger High School ko pa laeng. Po Kana karote mabalin ko kitawam met. Kita yung palang rin magantay nga sana kagrubrubuat. Tapno saan ko nagbanukan tinagrubbuat. Hanggang pa nagbasbasa na ako taon titag ko kapag pletem ko layo ko na. Tapno saan ka nagrubrubuat. Susapo Anong rudlatan? Makamukan. Susapo Paspasin ako mapailang arudmet kasi ba't ditakpan mapasuportahan ng basa siya lang nagbasa pa lang ng high school kaya kasanon na agbasan tumat ng high school ni John sa agbasang tumat ni Lily ti high school awang nga rin maited ko kunak maitan ng orno paspasan na kalawad maited ko kaya nagremedyo kayo na isikan tagremedyo awan yung tagpautang amatan Naala kong tibag ko manong nemi sa akrimuari nito'y balay. Nagnaan ko nga mapanitiya pagsadaak iti ilogan. Isintabo kita umang kwarta. Ngaman tikas to'y nga biyagin na po. No apay ngamin nga dadag kita nakurapay at damat iti baknang. Ay, Diyos ko aya. Puri ka sa ayat ko nga agbasa kas to'y mat. Mapaspasama kiti biyag mi. Kinon ko nakamagbag na manong nemi nga nakamirdoot. Hindi tadamang pag-uni kanya. Hey! Uray nak, ilogan ka. Nagsardengat. Ni Uncle. Madama na pong punasan manong nemi. I-tricycle na. Uncle Marlon. Yung gaya maya. Ngam no. Ito atin ng tungar pagplete ko. Anong tungar tited ko. Di ko ang pinaandar nan manong namin roar nan ti tricycle na itinaladan da. Insardeng na pailang sa antim saag sa nawanapan inragap ti gate. Ilugan kan. Kailan tanong, dapat pasahero tatang estudyante. Itulod ka. Okay? Ang pagplete. Anya! Mapanggang basta ng kwartang loko. Hindi na kanina na. Nangarot pagplete, baka pangarot nga mapangkagore tilogan mo. Kaya magkayang kortam. Libre na ito na, munutangag pa lang. Pagplete. Alaglogan ka natin. Anak year mo na yan. Terger, Uncle. Nakabalbalasan kan. The boyfriend mo? Jack pa sinong bata ni Temi. Sino di Temi? Kaskwelaak. Ganaram kanya. Subing ka pa ya. Terger high school mo pa lang. Ang tartarayan manong name ni tricycle, dapat na pasahero na nga dua. Upat kami mano. Talo kami ti sidecar sa nag-back ride. Puro mapala amin ti eskwela mi manong. Na itulod na kami, manong name nakadisagan, nagititalo. Nagdakpelet unig ti sidecar. Uy, bumahan!
Uncle, awang pulos kumartak. Magtit ka man? Kaya may nabas naghaka. Alan, ano, pagkabas sa pulam. Pagplete, umay kanto sundin ito yung numalam. Pangal daw kung aron ngay, pag merienda. Garga, nakitak no, ada, ito sa packet tikwak, wallet ko. Sa nga gaso, tumanayin. Umanayin kayo ngayong, ban, daw may kanto alayin tap no, ito no pangal daw. Taing kanto ipangal daw. Nuto uncle, kayat mo karinderya lang no ko no kayat mo, patati restaurant. Ilibre na? Kaw ka na. Kaanakan na kagayam ni bakit ko. Uncle ko naman nga rin ito. Sige, orayan ka itong nga dito ito, pangurami kanya ka. Pangurami kanya dito ito. Okay? Uncle, thank you. Sige. At tapang tawagan ka. Pero di napigidot ko nga cellphone. Bamta ako ikatangan nga to pa cellphone. Peso? Nalain ka, basa kan maladaw kan. Thank you, Uncle. Uncle, thank you. Siyempre, manong nemi nagsanagsaka ko na. Awanin ti problema, manong. At sa nga gasot ko, pag meriendak to, may naktupay alain, ang kam ka namang restaurant, ikatangan naktupay ka dito cellphone ko. Oh, yes! Yes. Bekan period manon nemi masadigmanin ni Temi. Nang meriendan. Awang kwartak. Kita siya taglibre Peso? Agar magkayang ka, di ilibre ka. Bingta pa Temi. Kata na may minas to sapa. Pero maramanan tang dagos. Bastos. Tapay ko man nusong batang ka, ihotel na kadagos. Di mo kanikayat. Bastos. Bagayat. Kasi doon nagsikugak. Hindi kasal ka. Nagkasawat ang big pie. Laman ka rin. Sige, libre gayan. Di intag merienda. Manong nemi dinumalpasan di klase may alas 11:30 manong. Nagdadarasa ko na nga napaniti pangurayak kay ni Uncle Marlon. Madamdamapay addan. Uncle, naglugan kayo. Pamanan na nga. Kanina pa nga dito restaurant. Dan, naglugan ka. Di ka baybay ka di. Napatagti pa naglabas ti oras. Naglugad ako na, nakarod, malibre gayam, nalibre ak ide kini Temi, ti merienda, tapalakan niya sa nga kasut. Kita libre na kon, wow, restaurant nga talaga. Aba, isupit yung mga isagana dito ka ako. Apo, gentleman ni Angel Tulukan. Munti pala tabag mo, kabil mo ulit to. Kel, apa yung ilibre na ka? Di mo kayat? Kayat ko Yung numamuan ni auntie. Ang mga ano't makunana. Kahit saan nang ibagbaga. Kaya man ano kumakit kaanak-anak ka. Huwag gaya mangkel. Motaw mun. Ang nagsan na ay kangkel. 50 kon. Ni auntie ngay. Iniinauna na antim. Tidwatawan. 52nan. Nga pagkarot akong anak yun. Nadadipirensya na ang team. Nagsayang, nagpindas biyagyo, nagpindas balayo, sa orela talo tricycle yo. Ipaspasada ni, Sino magipaspasada ni Duma? Kayong ko, kan ni doa kayong. Kabsat ni ang team, kan kasinsin ang team. Dahil, tanto order ta. Ama? Fried chicken. Ken, ano rito nga luto? Chapsoy. Sa dapay sinigang
Nga ikan? Pare, ito pa ko Ito juice me. Mango juice kanya. Ori sak mat, mango juice. Kadto di mangan, ha? Walang kel. Angkel kasalanan liday ka. Saan ka naragsakin? Tapay angkel. Ni antim. Abi nanti. Abi nanti. Ang problema ko nanti. Sobra ako na kagat na. Mabambanok. Ganun nga mailiwak. Di na kaya. Oh. Hala. Sa babakat lalaki ko ng aminan. Hindi ka badnawagan nyo ay. So, munutuhan nyo ka. Di angkel, hindi. Nagasawa kayo. Kinanti. 28 ko. 30 mat isuna. Nala daw kayo ang nag-asawa. Ay. Abay. Kahit ko tumadaan di anak. Di agatap kayo. Di kayat ko agapukan niya. Pumutak. Di mga lakat pututa. Angel. Tao mayat. Nagwapo ka. Halagang gwapo Nagwapo tawalit mo, angkel. Nagwapo na to kwartak. Noong kwartak ka, nagwapo. Naman, angkel, gwapo ka. Santa mo, nagkabagyan niya. Ana? Santa nagkabagyan. Ni makadkot kabagyan. Ay kasinsinda kininanang mo. Adayo pa hindi. Sa mesa, hanta mo nagkapkapin, Angkel ko na malakanyak, kaputaan tim paket ko, di ba? Kanan kahit musawan. Awan? Dala. Di bagak ngay. Ano kagura na? Ano ang angkel? Hantang samat may bus. I-take out mo to. Tayawid mo. Tapno maramanan dagi dito wakabsat mo. Hindi mo ibagbaga Hamoy bagbagawin. Unang hel. Sekreto ta nga duha. Ngayon, angkel, ana di kahit mong ibagagay. Baka kagura na. Kang gagura, angkel, kapit kung kagura ka, ilibre anak pa ni, ganatasang gusot ginted mo, libre plete, sanak palay pa ka, pangaldawin. Kursunada ka. Hala na, angkel. Ala. 50 taong mo, angkel. Pagkailasan ko kas kanya, 14-15 ko. Kawan. Nagkadayo, 15-50. Kamana no? Itid kumitami na kasapulang. Aman. Isipingan ka, katanggat cellphone mo. Amin na masapsapol mo, mapagmasa, siyak, timaka mo. Hanga mamamon dito ni antim, uri do tatanggan nanang mo. Sekreto ta. Ni angkel mat kasano ko ma? Kasano? Basta. Dakayat. Makinubi Tay magkasadar ko Ore kasadar mo noong kwarta na. Kinapay ko asawa na ka ni auntie. Di. Nagbalik naglakabit. Apo, 15 years old, nagbali ng kirida. Diyos ko. Di ka magpilitin na, di mo kaya. Diyak kaya, angkel? Di mo kaya. Saan? Sige. Tao maraming ko na di mo kaya. Yung kasla nagpauyo manunamin angkel. Limiday matmanin. Angkel. Ang kagliday akasta. Kasano ko mga jak agliday? Diyan mapututan ni bakat ko. Sano kakaiso na nga mailiwak. Di nakpaiskuren. Sa umat aram na. Sobramat trabaho na. Di gumatang ka. Apay, tagilaw ko kakadi. Ano siya? At naman di kita magatgatang.
Di mapangkatabiwan. Tiyak man nga rin kayat kas kanakwada. Ano nga rin kayat mo? Kasken ka, virgin. Hello? Hindi, uncle. Mati, uncle. Hindi nakpilitan, uncle. Baka mayatak. Napilitan na. Uncle, kung kunak lang na niya, mas tadyak kaya, imagine mo lang nga, uncle, madi, di ba? Kasano numamon yan, ti? Kasano numamon datatang kinanan ko? Alaman? Dakilakit ng skandalo, uncle. So, tsak kaya, uncle, tsak kaya. No pa yung baga nga tsak kaya at manong nemi intultore na lahat at ibang tulong kanya. Dapat kwartam. Dapat lahat siya nga gasot. Na yun naklatan ta baka hangkaw may maalan umalim. Taapay ang kail. Pakawisan na nagribarkada kay. Sige, ure ta nainot akmet. Adamat agilibre ti merienda. Sino? Ni Temi. Itagararam ganyan. Miriam dalat ilibre na. Syakit pangal daw. Kang kapay kwartam. Kakayad mo pala dyan ni Temi? Uncle, madimat ngamin tayo bagbagaw. Manikbud mat idin manong Nemi nagtulagan mi kini Uncle ngayro oray na. Kwet-wen, libre manong Nemi di pletek. Sana ikan pa lang ti duwaga suit. Uwen ti pangal daw kunto kanon ti daduma. Sa pagpletek to nga gawin. Naging gangal pasan di makalawas manong Nemi. Naglugan akmanin kang kuwana iti Lunes. Nagkiktutak manong. Tasisyak lang ti pasahero na. Idita. Ni, sa bali mo titurungan na. Angel, hangit at pagnaan nga mapantiskwela. Ninak matitaltalak. Angel, bagay ba nam ganyak? Nikita, manong Nemi na panamatin yung balasyo ti irangtay. Agturong matin ti San Nicolas. Ni, ada nang isarkan na nga. Ala, ano ito eh? Angel, apat na ito eh. Dalamig pagsalitaan lang. Ano dito eh? Nakikitak manong in Hasla Hotel. Tusakin. Mabita lang. Agsalita talabi eh. Itad ko na ito cellphone eh. Kita mo na ito eh? Cellphone? Itad ko kaya. Ginatang ko para kaya. Nikit simbrekan na ano. Hanggang mabaling nga jak mga na di cellphone. Simurot akmat manong. Nagbayad at ay nala ng katulbag. Sumursurot akmat latag. At ilunuktan na kwarto. Simbrek. Suwarkan. Angel, ano ba natin to eh? Matilatan sa cellphone ko na. Sumrekan. Angel, pinakamay bayad ka. Naragap na ngayon lock 3 down, double lock na. Angel, jak kayat Angel. Jak kayat Angel. Angel, laglagi pa. Ubi nga pa eh. No idarong ka. Nagdak ka lakaso Angel. Hanggang pilitin nga doon di mo kayat. Agsarita talang. Nagtugaw ka. Nagtugaw ka. Nagtugawa kiti iking tikama manong. Medyo pagtagargarak. Diyos ko. Taway lang mapadasak ng may isarek kiti hotel. Hindi kita guyos mati. Ang kilabay. Guyos ha. Baka magapuang ka kanyak no magitam ti kinamatyok. Ha? Angel. Inikat na matan ti pantalon na manong. Kat brief na lang nga nabati nga. Ala, nakadusdusol di brief na. Angel, bastos ka Angel. Kahit mo makita. Indruan naman tan ngayon pasango kanyak manong. Angel. Ala, itakla makakita at kasta ka nagkalang ka.
Uncle. Okay. Dad ko king na ito cellphone. Kuka man. Uncle. Gama na, Uncle. Hindi mo kaya kasulat ka ro din. Ano, Uncle? Siyempre, no isarag ko dita, marigatan ka, nasakit. Kaya ubing ka pa eh. Kan sigurado ngagsikog ka. Kaputaon diferensyak, ni antin dito diferensya na. Kasulat ka ro din. Isakmol mo na ito eh. Buti tayo, ma'am. Iga, ma'am. Di kagbuteng. Hanggang tagtagargar. Data, iga, ma'am. Ay, nagbara. Duwa nga iman ti mangigim. Duwa nga imak. Saan da pala sobrahan, Uncle? Yan. Data sobrahan at sakmon mo. Alan. Alan. Isakmon mo. Kastoy. Sige, mulmulam. Medyo kagat-kagatin. Mulmulam. Ikatamtimay sang imam. Dapno, atid dugti maisak mulmo. Gasta. Oh. Alan, idit ko kami nakasapulam. Idan cellphone mo, igatangan to pwede ba ito, sapatos mo. Baro nga bram ka dapantim. Alan, inigawan ng taon ti ulok manong namikat ni. Pinagbalin naman tin nga kuwatik ngayon ko. Mang sanak. Law mangis ka pa eh. Naging gaman nung name nakiktutak na damatin rumor nga nakabarbara ka mo. Eba. Angel, mati. Mayat. Awang panyo. Thank you. Angel. La. Baka agsikuga ka. Kasano agsikuga kita ngiwat mo't siyempre ka na. Baka rumar sumrak mo natin ko. Baka da na tilbon ko. Loko ka. Bakit kaya? Nakarating. Alala. Hindi tanong, magmulobo ka. Nga dyan yung tanong, dyan yung gripo. Lagag mulobo ka. Manong name nagtatarayan ti tricycle. Nitulog na lang di eskwela, manong. Tsak malipatan na dyan experience ko. Sa bagay no kasdya lang, manong. Awan ti pagbut nga. Tabiyod sinakmit lata. Sa maysa. At damit lata kwartak, manong. Baro ti cellphone ko. Wow. Uncle. Anan to nga nat sumarunong itad mo kanyak. Into no. Kayat mo manin nga paka. Ipakan kanyak deta. Deta ang hotdog mo. Uncle. Basta lagit sana kagsigog, Uncle. Okay. Manong nemi maminsan iti makalawas. Kasi dito nagtulagan mi kini Uncle manong nemi. Ika ngawang klase Sabado ngem tineksan na. Eba, umay ka dito balay. Wala, nangata ibaga na. Magnaka iti likod. Awan ni Antim, sisyak dadatun. Kay, kadigdigos kumit, naka-shortak ka naka-sleevelesak. Nagnak idilikod, ano naming, nakalukat ti kusida. Irikap mo,
Andrikap ko manong ilag mo. Manong nemi, simra kiti salas, simra kiti siled. Umikad to eh. Angkel, ang mga nod na nakakita ka ni kawan. Nakarakap na kita tawa, naka-airconak nito eh. Makan. Hindi mairikap ko tirita o manong nemi. Ginuyod na. Kita pag-isumit nga na ipaindaki di kama manong. Nikat bisitun naman tanda kiti lips ko. Okay. Timarumansa. Ha? Baka kaya't man timarumansa. Impaidanak manong nemi sa anak matin inarakop nga nagkandi kiti bibig ko. Angel, di mat ayakas dyan lang. Romansahin ka. Tapno maaros matirik na. Baka masapul mo. Isong Angel. Nakalalis to nang inikat ti sleeveless kung anong name sana inikat ti lakti bangka bracket ni 15 years old, 16, running to 16 manong name nagbukilan dagiti duha mansanas ko. Hindi mo na agundaway manong name nga naramanak ti bibig ti nga nang kunot ti tumungay ti Angel. Masaktan ka? Angel. Mayat? Mayat, Angel. Angel. Mayat, Angel. Kast, Angel. Ito lang mapadasak, Angel. Magmayat ka, Angel. Yes, Angel. Mas pisit-pisitin tamay sa no tamay sa Angel. Angel. Hinrapin na manong naming inikat ti short ko. Imbaba na pati pantik manong naming. It ni? Tiramay na matin manong naming iti agkarkarayam agsuksukahin iti baba. Sana ingkalawa manong naming tinagbaitan dik iti legs ko. Kit ni? Sukit-sukitan na matin ti ruangan ti kuweba. Angel, hamong isarak, Angel. Sa mga isarak, Angel. Kasto lang at nga ron. Kudak lata. Angel. Apay, Angel. Apay, kaslakayat ko nga. Anta ko marumorbet kanyak. Angel. Kailak matan nga angkel manong naming pababa na ti ulo na kadadan iti baba manong naming kastugante ko nada. Allah, ano to bram angkel? Allah, pirit-piritan na kinitan matan manong naming dadya perlas. Mani-mani ako na angkel. Angkel, hamong ipilit ang kiluin. Basta awan, jak kayat pailangan da. Jak pala kayat nga maburak deta. Jak kayat angkel, baka pilitan kit baka sikugan na angkel. Pagpurtsya na high school lang to pala angkel. Laglagi pa numasikugan na kay darum da ka angkel. Manong nemi naging galaeng itidila na kentiramay na iti sukit-sukit na manong nemi iti ruangan ti kuweba. Ngayon talaga nagmayat. Kasla kayat ko kuman. Kahit ko mapadasanin. Di kiti kaskula ak manong iti istoryada na padas da kanon. Kasla kayat ko. Hindi mauman na angkel manong nemi pangato naman iti ulo na kat nagtalinaid manin manong nemi iti duwa mansanas ko. Kalpasan na manong nemi nagbatog iti posongken kat ni halangkel ipilit na matang ni Sarek angkel saan impang ko amin na pigsak na nangidurun kang kuana kat na siyempre natnag angkel lawang kasta nga tulag Sige, na di mo kayat. Di ka pilitin. Okay. Kas nga tinaramid mo. Itararamidem. Manen. Kaya di mo kayo nga sarak ko dita. Dita nga iwat mo nga ito pang insarkak. Natulad tayo ako ng kayo. Kasto ni.
Oh, Neta. Oh, sige, kasta nga rod. Muyas nagmutaro. Bibig mo, tayo. Irapin ko nga. Yalalistom. Okay. Hindi madlaw ko mapahanin manong nemi pinaspasak ko na pinaspasak ka permi nakapasbasan timak. Kaya pa ko na ginabaranan manong urekla marurusok ko na mabalin. Hindi lagi din na ya tinasursurutak. No apeng amin nga pinagustok na minsan na minduha kang gana nga kaya't naman tayo napilitan nga isarakal na. Yung baglaki din tinapanunod kong indorin suna. Thank you. Kawapay. Angkel? Si Kalaeng? Si Kalaeng at hindi mo matkayat. Ano nga piramiden dat no masasta na agi masakmet ko na malangin. Ipalubos mo na. Adi? Kaya? Anong saklatan? Di mabitin. Ngag sakit ti ulom. Siyempre. Naromansa ka itay. Naaros tirik na. Kaya't mo kumamat na nala. Di ba ya? Ngimambutang ka lang. Ika nga ito tumaram. Ha? Diya kaya't ang minunasa ko, di bagik, manong name sa akong sublin, tinsuot ko. Angkel, taitid mo. Dito ni, sapatos. Dito ni, porselas. No salsalutsudan na pagkapkapan na. Di damat salsalutsudan. No saan ka dumudawatan di kwartang kininanang mo. Handa salutsudan ng pangalalab. Umututog ako na. No saan akong dumawat, dakbalikan. Ngayon pasari dumawat taktab no handa makadlaw. Alistom doon makakila. Tayo doon kayat mo ton. Mamalinin. Ito no, agtawang kati 18. Ang payag-paya. Manong nemi di malpasan ti klase. Adaduman hindi kiti kon daway mi manong nemi kini uncle tagpiknik kampay nga duwa. Ito namin adun nga gandaten na manong nemi nga buraken ti kristal ko ngem pulusmet nga jak ipalubos. No ba'y mabitbitinak manong nemi takas lakayat ko kumamutin. Tanugas ta nga kanan na manong nemi kaslada ada rik na kayat ko nga marik na ngem adamat pa makaigawid manong nata agparwarak kumamet ngem kasano ko mang agparwarak kano kat sirir ka lang lukatan na kanon atap no maya nadi ko nakungan. Edi pa nag-Porcher High School ko, manong nemi, intultuli matlatan ni Temi, iti agar arim kanya. Tunan ako sa batan nak. Ubing tapay. Unggayam. Pudno dya damag. Damag ganyan. Ada ka na tricycle driver nga manging hotel king ka. Nakadamagam. Agwarwar sa eskwela. Saan nga peso data? Tiyak pa napadbasa sa Simriti Hotel. Ang nga peso data? Diyos ko, nagdanag akmano. Dagay makakit-kita. Malasin na kami ata na kayo nung porma akmat kami nung kasta nga. Ni uncle ngamin. Dawal balay da ngaminin. I-hotel nakpay lang kami. Nung kasta nga mailiw kat idiretso na kami ti hotel. Imbes ka idiretso na kit eskwela. Mapan na pala pakunot. Ito na minsan manin manong naming iba ng hotel mi. Angkel, maudi da ito na tapay. Hanga dito, ato makakit-kita ka data.
Inuto nga ron. Napimpinas pa di balayo. Nalimad-mad no magna kinilikod. Awa mat pakakita kanyak. Itilikod yo. San wagawidak. Awa makakit-kita kanyak. Mudi na ito yun wen. Sige. Rugyan ta karoten. Rumansahin naktungat manen manong nemigas na maaros manen tirik na kasla kayat kun. Kasla kayat kun ngan jakayat. Jakayat. Anong saktumit lang manin manong nemi nga mulmulan wano saan kit dati imak di osarek. Yung mabitbitinak sakit pa itaulok manong. Naglagi na tagtong tumarak mo ko. Uwan manong nemi iti eskwela. Iti tulod na kon ditoy. Anong nemi ti gwardya. Miss, naladaw ka? Uwan sir. Dami number ti balay. Check na kamakaman ti first period. ID miss. ID. Lur ka. No entry, no ID. No ID, no entry. Yung matibag ko. Hala? Nakalipatak? Siyempre, nalipatan mo siya balayo Katakat pa sa bali nga panap ko Nalipatak, sir. So, nga tunulitanin. Sige, sabar ka natin. Second period lang, manong naimit na butak. Sinabad ni Temi. Di ba namanin? Laman inumbra ko na. Di balay. Bikasat lang Sila, naglilingat ka. Nataangot mo. Nataangot ko nun. Sikabot na talabang angot mo. Kasla ka lagabas bagat basisaw. Ano, ito. Ape on ID. Nalipatak ko rin di balay. Nalipatak din nagmulumog manong. Diyos ko. Sumula ko na basisaw. Sinapol ko di banyo. Stig ba na ka nagnihabot na, mas pasama ka kasto yung Diyos ko Naging kang itimalem, manong nemising mangpaydag dito balay. Sinabat nagnitatang. Hey, Eba! Tang? Makataman. Abay, tang. Nagkapam. Itatang na nagkapog di eskwela. Te ID. Ha? Nalipatak dito balay. Kamagitan. Te makitam kanya. Diyos ko. Amok na sana dito yung balay tinakalipatak manong. Gabutas pasigurado nga inalak. Itay bigat. Nga nakasuot kanyak. Nga mapingawan. Diyos ko. Eva! Tan, igumay ka na. Di pakintay din. Umatin na yun. So, nangalakad na kayo. Nangimpanan nyo. Nalipatan kita bigat. Ano nga nalipatan? Dito yung balay nakalipatan mo na nalipatan mo yung hotel. Natatang may kaga. Yung public service da yung taradyo. Inawagan na tinagan mo. Dahil nalipatan nga ID iti hotel, Eba, kat imbati mo iti dito ng estasyon, to may munto alain ditoy, kunada. Apay nga makadanon, ID iti hotel. Ha? Pag-isumat nga sumangpet ni nanang manong. Sambungan tangaran, tanak mo. Makatoy, Eba, makatoy. Datatag salita. Tapungot to lang, ti maore mo kanya, tatang mo ka, danugan na ka. Nanang, nagdinamang ganit, karuba, iti ato barangay, adot na kangag, iti radyo. Hamong maten, na kadoon na dito yung balbalay, kadadala ta radyo na. Kan kaslamay may sa pagdangdangan da, na naroon natin, drama na. Public service, nagan mo, nalipatam nga ID iti hotel. Kasi ka nga Porcher High School pailag. Opo, na ka na nako, sino? Ibod no, masino?
Nanang, Virgin nakpailain. Hanga dahil ti isyo. Sanga dahil ti isyo. Iso dahil ti isyo nang. Uri bagayo kinitatang kuyugan dak ini doktor. Pa-examen dak. Virgin nak. Iso nga sanga pud no dahil ta. Siguro, ada nang loko kanyak. Nga naragreg ko ti ID kadapat na impan iti hotel. Hamon ti Diyos nanang. Na, pa-check up dak. Pa-check up dak. Nakita mo na nga makamong birchinak pa ay. Naragreg ko siguro na ID kiti kalsada ada nang loko kanyak. Nga dahita nga hindi ni pandak impan naman ti hotel. Nakita ka doon nga maibabain kayo. Gapo kanyak. Sasawa ni Pondo. Walang. Sino ko matikas ni kanya ka Fortune High School nga may hotel? Nanagreg ko ti ID. At siguro nangalakan impanda iti hotel. Siguro na di nakaregreg. So nag-hotel kit impati na ba't na sa jay. Inaramat na ti ID tam numadadahilak lang. Diyos ko. Nagdakila pa kay babainan. Nanang mamati kay kumakanyak. Ahong matpay boyfriend ko. Nagpaypeso nga, at namang hotel kanyak, asin amuyo nga rot, awan. Namuyo? Nang, pa-examen dak, ang takwartak. Pa-examen dak nan. Tapnon to ti resulta ti examen ko. Dahil danto ti pakita yo karigta tao. Tapnon may pamati yo. Nga saan sadyay. Hanga sadyay, tinakabatyak. Naragreg ko kadadan ng ipan. Kasi tibagayo ka rin tao. Ngayon tapno mapnag kayo na ng pa-examen dak, pa-doktor dak. Manong nemi kasta nga ron tinapasamak. Impa-doktor dak. Kanabang aran tirik na datatang kaninanang manong nemi, hindi ba ka ni doktor? Dede anak yung Mrs. Mr. Virgin pa ilang. Ayun ang amin ti isyo ay kung doktor, ada amin nalipata, ada na pidod da nga ID, ti ID ti balasang ko, school ID, kading impandamat ni ti radyo. Impublish their service da sa dyan nga na dyan ano nga ID kit nasarakan da nakita da iti unig ti hotel. Kit ko naman ti anak mi nga saan na pinapadpadasan nga siyempre ti hotel. Nga posible nga naragrig na iti kalsada kit ada nakapindot kadya nakapindot isot ng hotel nabati naman tan sa di hotel. Siguro ta asin ako mga rod ti ag hotel. Virgin dya i-hotel na. Agyaman kami, doktor. Kanuhan yaman tidan nyo sa kastusan, bayatan mi. Manong Nemi, inwaras ni nanang Manong ngayon pakita ti resulta ti amin. Kat mangmangig ko ma, ti panagsasarita da. So nga saan yung magbaga nga ti anak ko kat mayot hotel. Virgin pala ti anak ko. Ha? Hanyong waras ta kasta. Ti ako na ayo kit di, adda nakapidot da di nga ID kat impanda di hotel. Kaya dala nga mandadail ti lagan ti anak ko. So nga na para magibaga nga virgin ti anak ko. Tayo ti resulta. Alawan. Hindi iso na iso. Magbagami lang dyan ng ngagmi at radyo. Patsin nyo man kami hindi kita radyo. Papay ka mamati di pagbagari kita radyo. Papay sumit kindi nga na dyan nagpanawagan ng ibaga nga napanang surrender. Kaya nakita na hindi hotel. Ngayon, di lang pampanunutin nga posible nga narigrig na ni anak ko iti kalsada. Adamatin ng ipan hindi hotel. Lagit posible akas ta. Ang mala. Awan ti taliman nga dun tulong ta, kumadre. Iso nga agsiim tayo. Mga ano madamdama, dahitan, bumtakin ti damag.
Tinawagak manong namin Uncle Marlon. Uncle, si kaman ngamin gaga. Di mo lagi tinitang na nalipatam na di ay din. Imbaga, kamong tinaramid mo. Imbaga, tasanak na pa'y nga napilit. Tanong napilit na ko ma. Adakpe ko nga rin pagkalit ko. Ngay bagak nga sangas ang anak mayut hotel ta Virgin Akpelak. Uncle, tsaka yatin. Isardengtan. Di mo kayatin. Saan na, Uncle? O rin mo akong kwarta man. O nga bali, Uncle. Dandanek mo naggraduate high school. Nusanda kang pagbasahin da tatangkin nanang mapanak tong trabaho. Di na yung pinpinas tong ituloy tat bumalasang kanton. Kakayatan, Uncle. Tsaka yatin. Kit mo siya nga ruti mangiwaras. Hotel ka. Ano to ko naman, Uncle? Siyak ti mangiwaras. Nga talaga nga nalipatam na dyan nga ay dimito hotel. Ta siyak nga ruti mangisasar kang gati hotel. Iso na laeng ta datang iwat mo ken imam to susarem. Kaya datakin ka, Uncle. Sinot madadahil saan lang nga siyak? Pati si ka. Gago. Loko ka, gago ko nung kanyak. Kalpas ang atot na gastos ko kan. Haang nga bala. Namin antok ba't ka kinan daytan. Ito na minsan nga aldaw manunay mi imay na Uncle Berto dito balay. Ni Uncle manunay mi kat kapsak ni nanang. Adanin na tatang na danon na. Kayong. Kayong. Kabagis. Danapanan na. Anak ko dadad to Ay nauna. Adad na kusina. Madaman lang. Isagsagan at ipangrabi. Dumano na man mayaw. Nakasalitak man ni Eva. Sige, mayaw. Nangig ko dahil tama nung name nga salitaan da tatang kani Uncle Berto. Di apay nga ta. Eba, ay Uncle. Dagay ka, Uncle. At isagsagan na mo si dahin nyo, Imay maritak man ito, alo ko, Uncle. Sa ako, uuksan na ito kamutig, tailaw ko. Kinadang kumapay bungat baya sa bungat ti barungay. Uncle, so da kay kayasak. Ay, tani isag pa mo ngay. Wan? Aramang no adda. Sit sarong kuma, bagnet kuma. Kumaangkil ako ma. Kadiga ko mangiba ka. Bareng no adda idul-dulin da nga bagnet. Pangibag angel. Agad na Uncle mo nga Marlon. Apa ka mga mapanag kag dumawat ti bagnet na Uncle Marlon. Isudat kang hanayon no kang gumatgatang ti bagnet. Tsaka mo deta, Uncle. Di mo deta. Kaya makakita ka mapapanghay ti balay da. Ngawan, di bakit na. Nakadilikod. Uncle, ken talaga nga nalipatam dya ay dimiti hotel sa kadi. Ibagam kanyak. Uncle, nagpudno ka kanyak. Ako ti magdanagam saan ko ibagbaga karatatag ni nanang mo. Siyak lang ti pangibagam. Uncle, ngayon mapay nga virgin ka pala. Gapota, ipakpakan na, di ako ka na. Uso sa rin tayo, ma'am. Ibagman na saan ka na mapilit. Sardan mo. Sakbay nga maalukoy ng tutirik ng kitburakin na takristal mo. Kahit ko lang makumpirmaran. Ay peso, na Uncle mo Marlon. Kaano pa Kailangan pa nagputang mo basta maamuak. Mangig komis mo king ka.
Di mi kayat nga kasta nga aramid dahil tangam na ikamkamang kada tayo. Ang mga no saan tula siksika ti biktimain na. Ano yan ramok, baka no dapay imun unang imsika. Uncle, basta sa munton ngululitin. Sarding mon. Sakbay nga malado ti amin. Okay? Mano atawanin? Alikas lang doon atawanin ng kaila. Sumit lang. Nakadaduti kita magkidarakin ka nga isib-sibur marawatin. Sada pinapinta sa cellphone mo. Di agbalaw na tatangkin nanang mo. Isarding mon. Ha? Uwan, Uncle. Isarding mon, Uncle. Uncle, saan nyo yung dandanong ka natatangkin na nanang? Uwan. Basta isarding mon. Dahil tamat manong nemi di pagpintasan na, taadakas kin Uncle Berto manong. Uwan, no sa bali laing dahil tanjak lapon. Di naman siguro nga, kayat nga agwaras kat da kami ti may babain, di ba? Kalpasan di duwangal daw manong nemi nagdinamag, nga intarataray da ni Uncle Marlon iti ospital. Gapotad da kano ng bugbog kang kuwana. Kanya? Diyos ko. Ano ko na yun, nanang? Hindi ko na Uncle mo nga Marlon, nga asawa ni Antim nga Bik, kanang Perla. Dati, magluglugan mo ka. Kaapay, hindi pa nagawid na, hindi rabi tadala daw nga nagawid na pa nagpasada. Nakiinom ka no kanagitay barkada nga pada nga tricycle. At na kano ng sada kang kuwana, kat binugbog da. Kasi ng sada kang kuwana, talo da kano. Binugbog da. Pero nga, diya mo kurang na lang nga pinatay da. Anong basol lang kay Marlon? Diya mo madamaday nga salsalod sa pulin. Siguro kat di man lang Marlon at mabaling makaibaga no sinuda. Kasladam mo kon na Uncle Berto. Diyan ko na nga. Din nakayat nga andakas kini Uncle Marlon nga naikamkamang kada kami. Nga gundawe, digitikas kanyak nga nalupoy. Pagkasala nga sisyak tinagbalin niya biktima. Ay, Diyos ko. Imbaglaki din ta sana nga napilit. Nga impaay ko di bagi. Nagpatinggalang ti romansakin panangkaan nang hindi na insirsarek. Diyak ipalubos. Diyos ko. Pakawandak, Diyos ko. Saan kunton nga ulitin, Diyos ko. Saan kunton nga ulitin. Nakalasat ng Uncle Marlon manunemi isunalaing ta na baldado. Adalatan iti uneg ti balay da manunemi anak o wheelchair saan nga makapasada. Talaga ginagara da gisaka ken ima na manong. Imag-atasa nga di ulo na tagpanguran da. Huwain manong. Kaya tinaminsan nga aldaw nga may manin ng Uncle Berto. Eba, Uncle? Dayay, tinaganam, tikas kang kuwana. Uncle, da kayo ka di? Anakam nga nalasin nga pata, bunete kami. Kasla te holdapper? Yung baga ta sa nga ulo tinagpanguran mi. Dahil nga inaramin mi tikas diya tapos isarding nanti kinaluko na. Sala nga siksikat na nagbaling nga biktima na. Kasta ka diya. Kaya luwain. Amambog dahil nga Marlon. Nauyong diya lugar na niya eh. Nagdindiramag nga adot minunulus siya na. Mawala mabuteng dalang agdarom. So kasi di ba nagnan?
imbagbalasan ko ta, samungin tulok. Ita, napanakil ka pa lang mga bagang virgin ka. Ana, nasakit tinaga mo, tanabaldadon dyan darling mo. Saan, Uncle? Sabagay, Uncle. Rumbing unang agnak. Why? Rumbing agnak tigas kang kuha na. Naarim nga laklakayan. Imbag atas sa aming linabas, di mabagbagi na. Manong na minsan dakon nga napagbasa pa na ng kanitatang nagstraka nga mag-aglot lako ti siya inalupot dito siyandaan manong naming nag-sales lady akpay di may isang department store. Ngayon ni Temi manong naming tuloy na tinagbasa. Ato da kita agar-aram kanyak manong naming ngayon liniklikak pa lang di kita lalaki. Aging ka ngayon ti may isang karabi manong naming at kano sa nga ilik. Sino man tang? Temi kano tinagan na. Kinarutuaram kano ti high school. Ay, ni Temi? Ni Temi? Temi? Ay, kumusta ka, Neva? Kastoy. Nakalaplapsat ka lata. Ano pa kumbarang? Sales lady Jamul. Kasi ka nga eh. Nagreduara kon. Mga obisina kon ti bangko. Talak mo pa eh. Siguro, ang asawa ka itan. No kayat mo? Siyak pa lang? Kawan? Saan ako nga may karikan ka? Kapat high school graduate ak lang, di mo ka di kayat. Ituloy mo tagbasa. Magbasahin na? Yeah. Sa tandok ka sa. Nga mag-live-in na na. Kahit mo lang di maka-scorean. Kahit kundi madante anak. Sa ro baka magbasa ak, nupututan na kaman. Kahit may anak mo ito, ituloy mo tagbasa. Di mo kadikayat nga mapadasanin. Temi, ha? Virgin ka pa lang? Lori mong paitak, di pa nagkuking ka. Alaman? Logo ka. Inaklon ko ti panagayat ni Temi manong nemi kapot na kinapudno na idi pa'y laing nga damat mariknak kang kuwana. Huwain. Siguro manong nemi no damat nariknak sang kabasit nga ayat kini ni Uncle Marlon ni baka na itid ko. Ngayon kapot talaga nga awan. Talaklakaya nga ro din. Sud ka po naman manong nemi talaga nga tsak kinayat. Imbaglaki din. Takas diya din napasamak. Imbaglaki din. Ita, siyempre, naragsakak nga mangisagot kini Temi ti amin-amin ko. No mampay saan nga virgin, di kiti bibig ko, saan nga virgin, ti mansanas kumanong, ng virgin na virgin, di kang ronan nga paset ti bagi. Nagalay sa kami manong Nemi, kahit nagkontrol kami pa ilaing ta talaga nga kayat nakapagbasaan ti asawa. Nagbasa nga ron, katiliniklikak, di kiti lalaki, baga kanakwada nga merita ako. Nakapagturpos ang met, manong Nemi kalpasan tupat nga tawan, siyempre, kapanagururay ti asawa. Ay nga nagarawar ko met ti board ko, kat mga pobisinak meten, ay nga manong Nemi and sardeng konti nagtumar, kat naadaan kami ti duwang anak ka ni Temi. Ni Uncle Marlon, manong Nemi, nabayagin nga natay. Nagpakamatay. Kaputikas dyan nga sasaadan na nga nagbalinin nga inutil. Manong Nemi, iminumi ti sabidong. Ni Auntie Perla, natay mo ten. Kaputi sobrang managububra na. Nagsakit. Kaya di balay da ita, manong Nemi, sut pagbalbalayan ti may sa akaanakan na. Agraman ti pamilya. Kaya da kami kini Temi, adamat bukod mi nga balay. Kaya kaputa sa angmat nga nakapaggraduar di kiti kakapsat kumanong, nga asawanan, akit tultulungan mi mat ida. Tada kami kini Temi, itinapindas ti ubra, ti di at biyag na. Napiksamot pa lang datatang kininanang, nga pasarin ni nanang, umay dito balay, kaya si kasun na, di kiti apupo na kanakan. Dahil ito'y, manong Nemi, ti pagabuklan, ti pagkasalitaan, hindi kalman laing nga pasat ti biyag ko, kinayat, nga tinaminsan manong Nemi, kat kasla nagbalinak nga, takis,
Baga po, iti aramid ti may sa nga dakes nga tao. Tas ang sang mga dakes, na kumay naramid ti kasjay, inusar na, iti panagkasapulak iti kwarta, gundawayan na, iti kinababae, imbang laki din, ta virginak ngayon asawa, ti asawa. Kaya man naglaunay, danos mo nga naging basa, manong nemi, kat sabi ko dated na nga balaag, patigmaan ka nagiti panak nga nibigay, kaya nagbuya, more power to your program. Ito'y agyaman nga pagayam mo, Eba. Thank you, Eba.